Mamayang hapon pa mga kasinag mararamdaman ang gupit. Natalian ko ito kahapon para hindi umangat yan mga kasinag. Dito lang kayo ma-evacuate mga kasinag. Natapos ko naman yung harangan. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po. Gising lang namin mga kasinag, ramdam na ang bagyo. Ano? Mahagupit na mga kasinag, pero hindi pa naman po kalakasan. Maghahanda naman kayo mga kasinag. Natalian ko ito kahapon para hindi umangat yan mga kasinag. Kahapon mga kasinag, tinapahan ko na yan oh. At sabi kong ay yung mga gamit dito na namin ilalagay. Ayan, hinarangan ko na. Dito lang kayo ma-evacuate mga kasinag. Natapos ko naman yung harangan. Yung ibang namin mga gamit andyan na sa loob. Ramdam na oh. Mamayang hapon pa mga kasinag mararamdaman ang gupit. Pero ngayon nautay-utay na nabugso ang lakas ng hangin. Ang mga alaga ko, ayan, nagsusunod na sa akin ang mga alaga ko. Gutom na yung mga alaga ko mga kasinag oh. Sumusunod na sa akin. Naghahanap na ng pagkain. Kainin ko muna yan. Ayan ang mga alaga ko mga kasinag oh. Kainin natin. Gurutom na. Kain lang kayo, kain. Tama-tama mga kasinag, kalmada naman ang panahon. Mag-almusal muna tayo. Almusal na namin. Ginataang rimas na may asukal mga kasinag. Ang sarap. Panalo. Ano? Salamat sa mahal na Panginoon mga kasinag, at least dito sa atin ang bagyo. Wala na oh. Hindi na lumalakas ang hangin. Sigurado ito ang babalik ito habagat. Lipas na ang bagyo. Nagpapasalamat din ako at hindi kami dinaanan. Kaya thank you so much talaga. Buti na lang lumihis dito ang bagyo sa amin mga kasinag. Na-ready ko na pala sana yung bahay oh. Nag-ready na talaga kami mga kasinag. Kung sakali talaga na dito dumaan sa amin, pag-evacuate namin, ready na. Ayan oh. Yan, papakuan ko na yung mga bintana. Pansin nyo. Hinarangan ko na yung mga pintuan yan. Ayan, dilim. Yung motor ko andito sa loob. Madilim. Yung mga bata kagabi pati dito nga pinatulog. Lahat ng bata, yung 4 na bata, dito nga pinatulog mga kasinag. Kami ni Mrs. dun sa kabila. Gusto nila ditong matulog eh. Pero nung umaga, saka lang namin nararamdaman ng umaga na malakas ang bugso ng hangin. Buti na lang lisya mga kasinag, lumihis. Hindi kami natumbok. Kaya nagpapasalamat talaga ako ng marami sa mahal na Panginoon na ganyan lang nangyari mga kasinag. Nagpapasalamat din ako at safe kami mga kasinag. Sana ganun din sa lahat ng dinaanan ng bagyo. Sana safe din sila. Gutom ng aking mga alaga. Ng pagkain. Ihingi na. Tingnan muna natin mga kasinag ang dagat namin ngayon. At hindi ko kayo na-update kanina. Update ko kayo ngayon na. Tingnan natin ang lagay ng dagat. Update muna sa dagat namin ngayon. Buti naman mga kasinag at kalmada yung dagat namin ngayon. Ayan oh. Ayan. Diba? Kalmada ang dagat namin ngayon dito. Ayan si Chloe, yung aking kasama. Ano ka dyan? Nung nakakuha ng istambayan.
Yan pa ang dagat namin ngayon mga kasinag, kalmada. Kaya nagpapasalamat ako ng marami at lumisya sa amin ang bagyo. Thank you Lord talaga. Salamat. Kung kami nahagip ng bagyo mga kasinag, sigurado madaming mapipinsala dito sa amin. Nakita ko kasi sa Facebook mga kasinag yung mga dinaanan ng bagyo. Grabe. Grabing mga nasira, mga na-damage na mga bahay, mga pananim. Grabe talaga mga kasinag. Buti lang hindi kami nadaanan ng bagyo. Thank you Lord talaga. Thank you. Kaya ang ganda ng panahon dito sa amin ngayon. Relax na relax. Ayan o, nakita ang dagat. Parang sarap mamingwit. Kaso lang wala tayong dalang pamingwit mga kasinag eh. Sa mga susunod na araw, try natin mamingwit ulit. Baka makahuli na tayo ng mga isda-isda dyan. Pauwi na kayo mga kasinag. In-update ko lang kayo sa lagay ng dagat namin ngayon. Na kalmada naman ang dagat namin ngayon. Mabahog pa kasi kami ng aming mga alaga. Ano Toki? Kain-kain lang dyan. Kain-kain lang si Toki. Yan yung butakal na alaga namin mga kasinag, yung barako. Bakante siya ngayon, wala siyang nababarakuhan. Kasi wala na nangangandig baboy. Kaya bakante si Toki ngayon. Dito naman tayo magbabahog sa alaga natin. Dito. Ayan. Madilim. Oh, may mga dahon sa loob. Ito na mga kasinag yung alaga namin inahin. Dalawa. May nagtatanong pala sa mga anak nito. Yung anak nito mga kasinag, na-dispatch na po namin. Matagal na. Naibinta na namin. Lahat na anak nito mga kasinag, naibinta na po namin. Tapos ngayon mga kasinag, buntis na po yan. Sabay sanang pinarakuhan yung parihas. Ang nabuhan lang si Upay. Hindi na uli nangandi. Ito kasi Star, makalipas ang 3 linggo, nangandi siya. Dapat sabayan mga kasinag eh. Nangandi siya kaya na barakuhan lang yan nung Pitsa 13. Saka lang yun na barakuhan mga kasinag. Kaya hindi sila nagkasabay. Yan po ang update ko sa inyo mga kasinag. Sa pagtatanong dyan tungkol dito sa mga anak ng baboy namin, dyan sa mga biik. Ayan mga kasinag, na-dispatch na po namin yun. Kaya ngayon, ayan, 2 na lang sila.